Inner smile, yan si Tilanes. Ngiting tagumpay, nakakapaglinig na. O, diba? Shoutout sa mga kabalagita na nakapagtapos-tapos na kasi ito ng trabaho. Hindi ba talaga ang ngirit? Alin? Diba ang ngirit kapag pinaalat mo na lang mga kalasin ko? Tapos matuluwasan na naman.
Ya, kilo. Ya, boss, yun nga. Tatlo. Grabe dyan. Okay. Dyan. KitKat? Ah, 100. Sorry na. Ano po? MCGI. MCGI Legazpi. Kung dating daan siya. Dating Ay, look! look sa pong sakayan. Kaunahan. Salamat po. Po. Salamat. Okay. Look 1. Ito na.
Okay na ako. Tayo ka na magtindi. Hintay tayong muli mga kapulso sa 6th Gawad La Saldereta. Espesyal na pinarangalan ang ating mga programang apply na! Isend mo na ang sa imong updated resume. Kasabay kan sample voice recording mo sa GMA Radio Legazpi at gmail.com. Barangay LS. Ito ang Barangay LS 96.3, the FM station of GMA Network. Barangay LS in Legazpi 96.3. Swerte! Pwede pagkawin ka? Last day ko na 5. Ayun, kung Ate, enviro po.
Mano nangon niya si Padi? Ay, bukatan na ako sa iyo ni siya. Hoy, nakita mo yung kasama ko yung turista kaya yung nagkita kaya kayo.